Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Marami.
wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Jago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Ako po yung kahapon, si Hana. At meron pong part 2 ang aking story. Diba niloko po ako ng boyfriend ko? Tapos pinagpalit ako sa best friend ko. Nahuli ko sila, diba? Naalala nyo ba yon? Basic. Boys at the back, naalala nyo yon? Basic! Tumuloy si Coach. Matapos po yon ay, di ba gusto po ako ulit kaibiganin ni Sheena? Naalala niyo yon? Basic! Pagod na. Pagod na. At syempre, naalala niyo ba gusto makipag-ayos ni Doms? Ang kapal niya. No way! Ayoko na. Call and tits. Kahit panay chat at tawag. Kaya ang ginawa ko, nanlalaki ako! Woo! Love it! Palakpakan, may kasamang sigawan. May AFAM, tapos may Pinoy. So talaga kasabay ko silang lahat. At one time, dahil hindi ko po pinapansin si Daniel na nanloko sa akin, ay si Doms. Ayun. Yung Pinoy pala ang pangalan nun si Daniel, ha? Tandaan nyo, ha? Okay, Mars. Ano bang narration? Ano to? May quiz ba? Oh, may quiz mamaya. Boys at the back. Trixie, mag-isala ka lang, girl sa back. Hindi mo sure kung girl. At one time po si Daniel, yung Pinoy ko na betching, ay pumunta sa bahay. Sino yan? Ano ba naman tong mga parcel na ito? Walang tigil sa pagdating. Oh, Tita, kumusta po? Daniel. Si Oh, yes, Daniel. Kumusta po kayo? May dala po kong pagkain. Oy, ang dami naman yan, tas may flowers pa. Yes, Kaso, gusto ko lang bumisita alam sa ba anak ni niyo. Hana na dadating ka? Actually, surprise ko lang sa kanya to, Tita. Sige. Atay lang po ako dito, maganda lang. Oo, sige. Pasok ka muna, hindi. Pasok ka muna. Pasok ka sige muna po. kung ine-expect ka naman ng anak ko. Sige po, salamat po. Okay, pasok ka dito. Hana! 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 May bisita ka. Ito na yung inaantay mo yata. Ma, sige po, mag-aayos lang po ako. O sige, ako muna ang bahala kay Daniel. O Daniel, apakagwapo mong bata siguro. Kasi sino ka mukha mo, mama mo o papa mo?
Sabi nila, tita, kamukha ko raw yung tatay ko. Oh, hindi. Ito sa malaking pandaraya. Buti na lang gwapo ka, nakakainis ka eh. Oo. Eh, napakalaki naman ng flower. Hindi ba mahal yan? Mga 7,000 yan, tulips, no? Oo. Well, siguro mga gano'n. Teka lang ha, may tumigil sa tapat, baka parcel na naman yan. Teka lang ha. Silipin ko lang, dyan ka lang. Oh, Hi, it's me, Johnny. Johnny Sins. Johnny Sins. Johnny Sins. Okay, wait. ChatGPT, help me. Johnny Sins. Hi. What are you looking for? I'm here for your daughter. How do you know that I am a daughter? Do I look like a mom already? You're a mom. You're a mom. Oh, are you? I'm looking for your daughter. Why? How do you know my daughter? Are you a scammer? No, we are. Mike. We have relationship. What's your relationship with my daughter? Boyfriend. No way. Wait. Let me clarify that to my daughter. Okay? Wait. Stay there. Hana, open the door. Hana. Ano po, ma? Di pa po ako busy. Si Daniel po ba? Pinagkape muna. Hindi yun ang problema ko. Si Daniel andun sa sala. May dumating pa. Ang pangalan Johnny Sins. Boyfriend mo daw. Anak naman, anong pinagagagawa mo? Sino yon? Oh my God, ma. Andyan din. Paano na trace ni Johnny Sins yung bahay ko? Bahay natin. Oh my God, ma. Wait lang. I-chat ko lang po, sabihin ko wala ako dito sa bahay. Ay, naku kabata. O sige, ako munang bahala. Kayang-kaya kong lusutan yan. Hello, Johnny Sins. Yes, mother. There's no Hannah here. Oh, come on. I've been here. But I have here. My name is Poklay. Poklay? I'm single. Oh. I'm widower. Automatic pass. Why? I'm a widower. I'm available. It's okay. I saw you in Bumble. Oh no, statue? I swipe left. But you trace me, ha? There's no Hannah here, Johnny Sins. Come on. Come on. There's Hannah. There's no Hannah here. I will go to NBI. How did you trace the house of Hannah? Oh, there's someone again. Hi there! Yes? What are you looking at? I'm looking for Hannah. Oh, Hannah again? There's Bangladesh. Bangladesh. Oh, wait, my English. Low signal. 3G only. Wait. How do you know Hannah? There's no Hannah here. Hannah is my girlfriend. I am from Bangladesh. Bangladesh. How did you meet her? Chat. Chat. GPT. You typing, ah? Okay, yun. Hannah. I need Hannah. Hannah. Wait. Maktum. Wait, stay there. Johnny Okay. Sins and Maktum, stay Maktum. there. Shoot! Ana, buksan mo ang pinto. Oh, ma, hindi na po ako lalabas kasi si Johnny Sins sigurado siya nandito yung bahay. Paano kaya to? Hindi yun ang problema. Isa pang problema. May isa ka pang apam. Asia naman to. Tama ba? Bangladesh. Sure. Bangladesh. Anong gagawin natin? Ano ba? Lalabas ka pa ba? Huwag ka nang lumabas dahil mapapahamak ka, anak. Mga kakatihan mo, mga yung kifi mo talaga, apakakate. Ako na bahala. Diyan ka na sa kwarto. Opo, makain na pong bahala. Hindi po ako lalabas kasi sasabit po ako, ma. Okay. What's your name? Rectum. Do I look like... Do I look like Lubot? Why you know lubot? Bangladesh sa Bisaya.
Trictom Mac... Mactom! Sorry! Sorry, it's typo error. Typo error. Okay, wait sana. There's no Hana here. I told you already. Oh, I come will on. call the NBI. National. Okay, I go. Okay, bye. Ay, Bye. excuse me, where sana? Johnny Sins, you're not welcome here. In the name of... No, I will stay, Hanay. No. Go away. Go away. You both, go away. At yun na nga po ang nangyari, nagkasabay-sabay yung mga lalaki ko. Pero, alam nyo po, itong si Daniel, talagang porsigido siya, yung Pinoy. Go. Go. Okay lang. Alam ko naman, marami kang boys. Sorry, pero- hindi ako nakalabas noon na. Pero Okay yun, lang. hindi na yun maulit. Pero Daniel, thank you dun sa mga flowers na lagi mong problem. pinapadala, ha? Basta ikaw. Oh, hindi. Ano? Ano? Malaking pagmamahal. Kasi mahal kita. Tanggap ko yun. Paano mo... Kung sino man sa amin ang pipiliin mo, may pinili ka naman na sa amin, pero okay lang. Basta kung mapili mo man ako, hindi mo yan pagsisisihan. Intindihan mo? Pero kailangan ko pang patunayan kung mahal mo talaga ako kasi mahirap na magtiwala. Sorry, ah. Naintindihan kita. Sorry. Wala Sana hindi man ka nagmamadali. Makapaghintay ako. Sige. Pinatunayan po ni Daniel na totoo at sincere siya sa akin. Nakita ko naman, Col, at alam niyo po, hindi nagtagal ay nag-asawa na po kami. Seryoso talaga si Daniel. Nag-propose po siya sa akin. Ano to? Will you marry me? Para sa'yo, mahal na mahal kita. Nagpo-propose ka ba? Hana, pakasalan mo ko. Agad-agad, bago pa lang tayo, baka magsisi tayo pareho. Hindi mo pagsisisihan yan. Ako hindi ko magsisisi. It's a yes. Of course naman. Salamat. Ako na. Thank you. Mahal naman kita, Daniel. Mahal na mahal kita. Yes, I will marry you. Salamat, Hana. Pagkatapos nun, Call and Tits, ay hindi na po ako nagloko. Girl, bakit? Ay! Rectum Nagtinuna po ako kay Daniel. Dala lang naman yun ng heartache ko gawa ni Doms dati. Pero yun, seryoso po si Daniel, kaya sineryoso ko din siya hanggang naging masaya po ang aming pagsasama at nagkaanak kami. Si Daniel, tinuruan niya po ako mag-asikaso ng mga negosyo namin. Hindi po kami kayamanan, pero sobrang galing niya talaga at thankful ako kasi good provider siya. Sobrang bait po at mapagmahal sa pamilya. Isang araw, masama po ang pakiramdam ni Daniel. Kaya doon sa tindahan namin, ay ako lang po ang dumuti para makapagpahinga siya. Sinama ko yung anak ko at saka yung yaya. Si Daniel, nagpahinga muna sa bahay. Pero may kutob ako. Kaya,
Kuya, uwi lang ako ha. Masama. Okay, ma'am. Ba tropa kita? Hindi, nagyaya na ako. Racket. Rumakit ako. Sige, iwanan ko lang, Ako na Trixie. bahala. Ikaw O, sige. muna, ha? Bumalik ka na doon. Kasi may Ay, kinukutuban ako naku. eh. Basta ha? ganyan yung kaba mo, baka nang Oo. babae na naman yan. Kaya nga eh, pero sana na wag naman. Yung iba kasi niya nagkasakit-sakitan, pero ng babae Sige, pala. sige. Okay, bye. Oh, umuwi ka na. Ingat ha. Bye. Iba talaga yung kutob ko. Sana. Ay, Lord, help me. Gusto ko yung pinto. Mahal? Mahal? Umalis ba siya? Bakit ang tahimik? Di umaandar. Umaandar naman yung aircon sa kwarto. Mahal? Saan ko nga? Bakit nasa sahig si Daniel? Daniel! Daniel, Diyos ko! Diyos ko, bakit ka nasa... Daniel! Daniel, gumising ka! Ang putla mo! Daniel! Daniel, tulong! Napalagay ng asawa ko nung... Dok! Ma'am, pasensya naman, pero... Bakit tinigil niyo na po yung niya, revive niyo sa kanya? Dok! Wala na talaga siya, ma'am. Kaya ginawa na po namin ang lahat, ma'am. Wala po talaga siya. Wala na po talaga. Hindi pwede, Dok. Mabait yan si Daniel eh. Mabait. Mapagmahal po yung asawa ko! Hindi po siya pwedeng mawala! Dok! Tulungan! Dok, ibalik niyo pa. Papilitin niyo parang awa utang na loob! Nalulod po ako sa inyo. Please, buhayin niyo pa po Wala yung... na talaga, ma'am. Pasensya ka na, ma'am. Daniel! Hindi to totoo. Hindi to totoo. Hindi to totoo. Hindi to totoo! Daniel! Bumalik ka, Daniel! Metro's #1 Love Radio. Basic! At yan ang kwentong Pale Pilsen natin ngayong Friday. Kayo, anong kwentong Pale Pilsen ninyo? Alam niyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote, tapos hindi nyo na pala namalayan yung oras, di ba? Samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pale Pilsen! Sobrang classic, di ba? Kaya ayain na po ulit ang Beerkada at sabay-sabay na mag-throwback kasama ang nag-iisang True Global Filipino Beer. Noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen pa rin. Ha? Flat gulong ko? Wala. Sige, mamaya na lang. Thank you. Okay. Thank you, Kuya Kajot. Flat daw ang gulong. Ano tusok? Hindi ko alam, okay. Pero hindi naman talaga mararamdaman. Ramdam ba pag drive? Pag ano na, yan, pag... Pag super flat na. Kasi ganina pa yan natusok si
siguro. Kasi pag alis, okay Bumagsak pa na yung ano naman niya. siya. Bumagsak na yung ano niya, yung hangin niya. Anyway, good morning. Morning! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Uy, grabe. Napaka-sad naman nung ano. Thank you, Hannah, ha, sa story. True. Thank you, Hannah. Update sa ano? Ganda daw ng background, sabi ni Coach Romel, Paramore and... Oo, anong update call? Nagjowa na ba update, ulit? ano siya, wala siyang jowa muna. Parang, nag-focus muna siya. May part 3 pa, wala na ko. Kaya nga eh. Oo, wala. Wala pa daw. Ano. Parang, kapag nag-car fun daw, madalas ma-flatan. Hoy, Papa Jake! Papa Jake, Yun, so... Ano? Pag na-flatan, sorry. Pag nagka-car fun daw, madalas ma-flatan. Uy, ibig sabihin, di matibay yung gulong mo? Car fan lang? Binabalibag ko nga yun, hindi napaplat yun eh. Alam niyo yung, halimbawa, di ba may stopper? Yung gulong sa parking. Inaangat ko nga yun dun eh, hindi ako nagbabaking eh. Hindi, ganun talaga. Walang sasakyan na hindi na-flat. Siguro sa at least nga, na-flatan nga nandito. Oo, correct. At saka may magpapalit ng gulong ko. Ang problema ko, hindi ko alam kung may hangin yung yung spare tire. Kasi ang tagal ko nga hindi nakaka-flat. Parang sa 3 years, isang beses pa lang kasi. Dapat lang naman, mas, diba? Tsaka bago yung, bago yung gulong ko. 1 month pa lang. 1 month pa lang bago yung gulong ko. Ellie from Ilocos sa inyo din. Dunlop pa naman yun. Tigas Tito, update kay Daniel. Wala na nga eh. Ito talaga tigas dito. May nagtatanong sa'yo, Col, kanina crush na crush ka. Sabi, ang lakas naman ng appeal ng lalaki na DJ. Ano po pangalan niya? Wag. Masisira. Bakit nag-a-admire lang ng creation ni Lord eh? Wala, stress ko na pag napapanood ko kayong dalawa. Thank you, Zyrene. Nakunan last year at ngayon months na. Thank you, Zyrene. Si Karel. Yes. Kada clinic. Tingnan mo yung beauty ni Tita Max. Kada clinic yan. Gusto yung pumayat, kada clinic yan. Doc J, hello po. Correct. Get clean also, hello. Alinis na kayo ng aircon kasi pa summer na may Ayan, init na. correct. Maganda magpalinis ng aircon Init na ngayon. ngayon. Tapos dapat kada 2 months hanggat maaari kasi nga lagi umaandar yung aircon natin. Palinis na. Palinis na kayo. Get clean. Yes. Boss Marvin, hello. And kay Ma'am. Tapos kahapon, nag-muse ako. Nagpapalit ako ng braso. Kay Muse Aesthetics Alabang. Ma'am Marn, Ready hello lang po. manapak. So, update. Yun na nga. From Tacloban nila sa inyo dyan. Update. Yun na. Wala siyang jowa ngayon. Nag-focus lang siya sa ano daw iniwan ni Daniel. So, bago pa siya? Fresh pa yan ba? Oo, Hindi naman. siguro ano daw. More than 2 years. Dami nagugwapuhan sa'yo, Col. Sabi ko na pag single yan, makakarami. Daniel eh. Daniel, wala na pala si Daniel. Dito tayo kay ano. Si Hannah. Si Johnny Sins daw, tsaka si Maktum. Si Rectum daw. Parang sa kahapon, Ay, gusto yung Rectum. sabi ka, tunog kasi eh. Wow. Parang yung kahapon nag-trending, di ba, kay Kuya Will. Hawakan ng mga titi. Oo. Trending si bakla eh. Nako. Thank you, Adrian na. Good morning. Ayan. Hello daw sabi ni Ma'am Marns. Hello Ma'am Ma'am Marns. Attorney K, Marns. thank you. Kuya Tado, good morning. Si Glenn. Hawak mo ang beat. Salamat po. Goldfinger from Poland. Yung mga countries na gusto kong puntahan, yung mga Poland, Yung mga may land, Ireland, di ba? oo. Oh. Greenland, Tsaka England. Yan. true yung may mga land. Tapos kami nanood na tapos na yung Land transport, Bridgerton. Department of Land Transportation Office. Kasi may land. Ang dali talaga. Gusto mo mapunta ka doon? Ha? Madali lang. May tanong ako. Mag-illegal parking ka. May tanong ako. Pag naawa, di ba natikitan ka?
May fine ba yung pag di mo nababayaran? Meron. Alo? Pag di mo nababayaran, tataas ng tataas? Oo. Bakit? Penalty ka. Bakit pag... Czech Republic. Yan. Bakit mag-penalty? Lalo ka hindi makakabayad. Suspension din yan. Alo? Para kasing parang negligence. Coding kasi ako, makauwi ako after podcast hapon na. Hindi umubra yung ganda ko. Tama yung oras. Oy, anyway, kahapon pala, congratulations sa winner natin na si Ate Lina. Atilina. Na-claim na niya. Yay! Ate Lina, Morning, slay! Atilina. Sana yung... Ano na lang yung mga sinend mo, hindi ka nag-send ng picture. Si Papa Jake, Mexico call, mababalakang ang matataba ang kifi. Nakaano ka na ng Mexican? Grabe ka talaga. Ayan, si Atilina, nakasuot na ng katas. Grabe si Atilina. Oh. First time ba ni Atilina? Nanalo. First time niya? Thank you, Tigas Tito, sa mga katas na nakalipas shirt and supercuts na cap. Crush ka daw ni Benedict Cabantocol. Benedict? Pass lang tayo, Brad. Hindi tayo talo, Brad. Ano na, magpinsing? Sing-sing! Ayan. Namiss na daw tayo ni Tin. Namiss ka din ng ibang stasyon. Galaw! Sarcastic. Ayan, good morning. Salamat. Check mo sa portal kapag di lumabas na alarm kahit di mo bayaran. Nakalimutan ko na yung password ko sa LTO portal. Na-encode nila eh. yan kasi Baka tinamad kasi. Baka kasi through by experience. pag natikitan, hawakan ng Kanang mga tite! Hoy! Parehas ba kayong single? Si Uncle, married, ako single mom. Single mom na nanlalalaki. Isang A muna dyan. Ikaw talaga, Ma'am Tanya. Ikaw din, Tin Rivera. Dami mong picture sa kabilang stasyon. Nilalike mo pa. Yung mga post. Wala, Tin. Huwag ka na magpaliwanag, Tin. Gawas, Lumalabas Tin. sa akin eh. Yung mga like and comment mo. Kitang-kita yung mo, Tin eh. Ha? Hindi ka kaluyal, Tin eh. Pero, Si Peter Simon Serenity. del Rosa, hello. Lumpiang Turon. Good morning. ay, ang sarap ng turon. Oo. Ano na ako, 7 days na akong sugar, fasting. Zero So, sugar wala talaga, sugar. everything. Kaya sobrang bilis niya makabagsak ng katawan. Ibig sabihin, baka half ng weight natin talaga or 1/4 sugar talaga. Tamis, kasi pag sugar, i-convert niya, carbs, ayan, taba. Zero calorie. Ano talaga siya eh, zero nutrition talaga eh. Ayan na sa Atilina Gabaw, thank you. Ate Thank you din, Lina. Ten. Congrats to you. Nakuha mo na rin. Yeah. Ang bilis niya naman nakuha. Kapon, pinadala agad ni Tigas Tito. Iba talaga si Tigas Tito, may katagbo kasi sa labas kaya nakakalabas. Galaw ka! Uy, sa Sabado na, bukas na. Bukas, sa Dapitan Sports Complex, magkita-kita po tayo. 6 p.m. pumila, 5 p.m. pumila na kayo. Oo, libre lang po yan. Hatid Sa- Saya Concert. Oo, sa umaga may pasumba pa tayo. Siyempre, ito po ay hatid ng Love Radio Manila in partnership with the City City of of Manila. Siyempre, in celebration of Women's Month. Thank you, Goldfinger. Ayun nga, you look slimmer. Nung inalis, parang, kasi, a few weeks ago, nung wala akong event, kumbaga, kung ano yung kinikrave, halimbawa, avocadoria. Alam niyo avocadoria? Sobrang sarap nun. May sugar yun eh. May Graham something. So, Yes, may mga caramel. hindi, oo, wala siyang caramel. Grahams and avocado lang. Talaga niya. Kasi meron yung sa akin eh. Iba pa. Iba yun. Walang caramel yung avocadoria. Tapos, Pero matamis. Matamis. kasi may Graham, may something, basta may sugar. So, tapos nung nagtanggal ako, as in zero ngayon, pati coffee ko, Splenda lang, stevia, tapos, pero nagra-rice pa rin ako. So,
So yun, ibig sabihin yung table sugar talaga, tsaka yung mga syrup-syrup. Ang lakas talaga Lalo na yung... At nakaka-impis kapag inalis nyo yung sugar. MMDA at Pasig, Manila di lumabas sa portal. Try ko mamaya check ko. Kasi natikitan ako, tapos bayaran ko sa GCash. Wala naman ako makita na pwede magbayad doon. Pwede magbayad doon. Morning, Annalyn, Pamela Rada. Send your stories, guys, Uncle Dagol or Tanya Chini. Hello Yeah, kay Papa Jake, thank LA you. Sige, from sige. Qatar. Uy, ingat kayo dyan sa Qatar, ha? May apps yun, di ba, si LTO? Meron. Tama, di ba? LA. Ayan. Si Lay Mackerel. Hi daw, Tita Max. Hi, Tanya. Hello. Aibo. Good morning. Dahil po ako ng jeep habang nakikinig. Uy, salamat, Brad. Mga jeepney drivers na to. Basta driver. Babaero! Shout out kay Catherine, wife ko. Kababangon lang. Uy, sarap niyan. Coach Romel. Full of energy. Kala ko ba single ka, Coach Romel? True. Sabi niya kasi, may asawa pero walang girlfriend. Galing mo talaga. Check mo, tita, sa portal sa BGC. Ay, ibang portal yon. Ano yun? Nag-trend yun, no? Ay, oo. Portal sa BGC. Nakikita natin yung taga-ibang bansa. Oo, galing nun. What if may technology na, no, na may portal? Kausap natin, no? Tatagos ka na lang talaga. Kung pupunta ka doon, hindi mo na... Ay, nako. Parang kasi, sino ba yun? Doctor Strange yung gumagawa ng portal. Portal eh. Sana may interview ng kung anong tunay na lagay ng mga OFW dito. O nga, no. Kumusta ka dyan, LA? Nabuga ni Mrs. yung tubig na iniinom niya. Bakit? Galaw ko. Bakit? Sorry, coach. Bakit? Sinabi single, I'm married pero walang girlfriend. Ayan, mali daw yung Ito ka password talaga, ko. coach, eh. Ayun lang. Uy, si Jay Pwede Santander. magbayad Paul, pala. sa Canada, Sige, try good ko. morning sa inyo. Melchor, Sana may ma-interview ang tunay na lagay ng OFW dito. Oo nga, hindi. Kwento mo, kamusta kayo dyan? Ayos naman kami dito. Salamat. Sabi Nabuga ni Mrs. Yun pala si Coach pala yun. Sinong Mrs. ba yan? Ay, isa lang daw. Wala lang girlfriend. Hello, MJDC, good morning, driving to Makati. Basta driver, babaero. Okay, kita-kits bukas 6 p.m. Dapitan Sports Complex. Libre lang po yan. Bring yourself, bring your family with you, your friends. Ano na to? Si Diwata, Grace Notes, Six Cycle Mind. Sheena. Oo. Shayna. Tapos, Hindi sure. Sheena, Shaina. Sino may Shaina na yan? Ha? Shine! Shine! Basta maraming artist, free concert po ito. At andun kami lahat, kompleto kami with Mang Canor. Sinama siya ni Ma'am Nicole, wala akong choice. Basic. Sabi Vita, tumawa baka baklaran nahuli. Wala dyan labas. Di ba kayo bibisita dito sa Bilibid? Mamaya, kita-kits tayo dyan, ha? Galaw ka, pass. Monday na ako uwi. Tuwang-tuwa yan sila. Habang nagja-jogging sa Marikina Heights, si Mark De Lumen, Tita Max, nagpapakondisyon, Cavite tumawa, baka baklaran ka nahuli. Oo, doon ako lagi nahuhuli sa may, shit. J. Palma from Pangasinan. Sa may ang tawag dyan? Terminal? Pitex. Pitex, dyan. Salamat kayo ninyo, guys. MMDA. Yung Pasay kasi nakapink yan. Pag sinabi ko, love radio, okay ma'am, thank you ma'am. Uy! Talaga, magpataba ako ulit. Kaso may mga events ako eh. Kailangan ko magpakita ng suso. Charot. Si Papa Bear sa Australia. Hello sa inyo dyan sa Perth. Good morning. Salamat po. Pitex, opo. Doon ako nahuhuli.
Well, tubusin. Hindi naman kinuha yung license ko eh. Ticket siya. Hindi naman na sila allowed unless Bawal na yun LTO eh. accredited Oo. ka. Pwedeng kuhanin yung lisensya mo. Pero kung hindi sila pwedeng mangunguha. Kahit yung mga guards sa subdivision, bawal na nilang kuhanin yung mga Oo. Ibang ID dapat. ibang ID na ibibigay. Kasi anong papakita mo? Anong dala-dala mong license? Ayun. So, O ilalagay ka daw ni Tin sa ano nyo, sa kanyang, ano yung ilalagay mo, Tin? Dedication message sa research Ay, lahat ng proposal. DJ sa kabilang stasyon nilalagay mo din. Bye everyone and see you on Monday. Bukas may programa si Uncle. Sabadog show, Sunday naman si Tita Mas. Till, ano? Salamat. Okay, Bye-bye. thank you Daddy Yo. Bye-bye. Sige. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong ka nun. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na palak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive, oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw.
Laki sa ilayo yun. Sagot na ako, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katanungan. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami?
Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Huh? Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya. Yan. Ticket, basic. Success naman, scripted or not, success naman ang marketing strategy. Nag-trending talaga. Na-mention, no? At least yung plano nila, ako kasi tingin ko scripted din eh. Kasi hindi genuine yung reaction niya na, at saka sobrang quick ng realization niya. Parang hindi niya pa nababanggit, may reaction na siya. Oo. Tsaka, ang layo naman ng word, di ba? I mean, the first, ano lang, Hindi naman siya, first syllable pwede, pero magbabasa ka ng prompter, oo, tapos so mamalim. yun, kaya scripted. Tayo, scripted Scripted yun. siya. Pero successful. Successful, o diba? Trend. Oo, Ayan, yun yung napag-usapan ano. siya. Yun Oo. yung magandang plano, tapos yung goal niya na mag-trending, nag-trending talaga. Eh, congratulations. Yun. Pero ano lang kasi, magmamarka na yan dun kay Eli. O anong problema? Walang problema doon. Tingnan ko yung marka niya. Kasi parang wala namang bashing na nangyari eh. Natuwa eh. Kasi siguro kahit scripted siya, good vibe sa mga lalaki, especially mga lalaki. Kasi yung mga kaibigan ko sa Facebook, ang pagka-caption nila sa pag-share, hawak na po. Ginanahan. Hawak na daw nila yung ticket nila. Aray mo, paka. Well, ganun talaga ngayon, kailangan mo magpapansin para mapansin. And congratulations sa programa nila kasi napansin. Ay, grabe talaga to si Kuya Will talaga. Feeling ko si Kuya Will nag-iisip. Siya Kasi talaga si Kuya yun? Will talaga, ever since magaling talaga siya mag-isip ng mga strategy. Paano pumatok ang kanyang palabas eh. Si Kuya Will. Baga, part kasi talaga siya sa creatives. Saka, ganun siya siyempre, komedyante. Creative. Creative. Siya. Creative team niya, part siya talaga doon. Siya mismo nangunguna kung anong gagawin. Well, ayun lang. Sabi nga, successful, nag-trending na pag-usapan. Well, tignan natin kung mag-trending din ba yung bago niyang Willionaryo. Yung show na yun, para mapag-usapan. Nalaman na ngayon na tao, uy, may show na pala ulit. Kasi di ba tahimik lang, nag-show na pala sila, parang wala lang.
Wala rin talaga kasi siguro alam na ng Pilipino kung ano yung nangyayari sa show eh. So ano ba yung alam Pinoy kasi ngayon. So ano bang mapapala namin diyan? Kung makukuha naman namin yung saya namin sa Showtime. Ayun, Oo, pwede. kung makukuha naman namin yung saya sa Itbulaga. Yun. Anong saya makukuha namin diyan? And Parang ganun. isang factor din, Tita Max, sa tingin ko, yung saan ka nag-e-ere na network. Kasi tulad ngayon, Saan ba siya? Signal Channel 10. Ako hindi ko nga alam eh. Diba? Sa Will TV, Signal Channel 10. Wala kang signal sa TV. TV nyo, ano lang, naka-antena ka lang. Pwede mo Wala talaga siya siya. mapapanood. Tsaka, pwede siya. Hindi accessible. Accessible siya sa YouTube. Pero sa dami mong kalaban sa YouTube, Oo. 'di ba? Hindi mo siya unlike nung sa TV. Konti lang kayo maglalaban-laban doon. Ayan. Kaya Hawakan natin ang ating mga tiket. Sa bus ano lalo. pa? Hawakan ng mga Tit. Mga tit. mga tit. Hawakan ng tit. Hawakan ng mga Ti. Tibo. Di ba may girlfriend ka na Tibo? O, hawakan ng mga Tibo. Ako na maghawak dyan. Hawakan ng mga Ti. Tipaklong. Hawakan ng tipaklong. Anak ka ng tipaklong. Pwede ba hawak ng iyong ti? Bak? Yun talaga ang gusto ni Uncle yan eh. Binulong niya kay Wala, Mang Ano. nanahimik na nga ako dito. Ano pa hawakan? Hawakan ng mga Ti. T-bone steak. Ang sarap. Uy, sana all nagugutom tuloy ako. Hawakan ng mga Tinapa. Tinapa yan. Ang sarap. Oy, sarap Hawakan na ka ng mga Ti. Along. Tiasin. Bagay, tiasin talong. Talong eh. Hawakan ng mga Ti. Ano kayang hawakan? Maliit na tea. Maliit na ti. Yun, jutay na tea. Ano kayang hawakan ni Direk Phil ngayon na letter T? Hindi ko alam, pero daksi yan eh. Sige. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, eto ka na naman. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa.
Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ang ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas-gas. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasag... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. Ang it's ka. Sa iyo pupunta sa OORAJ. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami.
Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka Nangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin.
Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos, pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat ng nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na, okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala, sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next.
Diyan ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita. I'm calm, I'm fine. Edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay dapat. Sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo.
Oh, isang subo! Laki, grabe! Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. Oh. Oh, ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Joe, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Pinahalo, yung iba. Finish product. Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Nagiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh.
may motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Tita Tanya Chinita. Iimbestiga sa mga anomalya sa flood control project. Mabibigat ang mga pahayag na binitawan ni Orly. Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaking wanted sa kasong... Ano ba yan? Puro negative na lang. Wala bang good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Relax ka lang! Dahil paparating na ang event na swak sa iyong emosyon at pampawala ng iyong konsumisyon. Love Radio! Hatid saya Concert Series! Kasama ang mga Love Radio DJs na walang pigil ang mga bibig. Magkita-kita tayo on March 7, 2026 sa Dapitan Sports Complex at 6 p.m. Paki-jam kasama sina Shira Sumaco, Grace Note, Diwata at ang bandang Six Cycle Mind. Siguradong rayot sa kantahan at tawanan to! Love Radio, hatid saya Concert Series in collaboration with City of Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Huwag kayo maingay. Huwag natin sabihin kay Mang Kanor yung event baka pumunta. Shh, quiet lang. Oo nga, oo nga, Kahit oo tayo nga. lang nakakaalam ah. Guys, tika lang na. May narinig ako. Kagapri lang sa Love Radio, guys. May event pala tayo bukas. Wala. Ako day off ko yun. Ako, duty ako niyan. Oo. Huwag kang lalabas ng bahay, malas, Mang Kanor. Huwag kang lalabas. Ikaw. Malas ba? Sige, Oo, sige. sige, bye. Salamat sa paalala, Tita Max. Mga kabisyo, Guys, wag- mahal naman tayo, Tita Max. Pinaalalahanan ako Oo, na mamalasin. ayokong gumaling yung gout mo eh. Huwag kang umalis. Kabisyo, bukas magkita-kita po sa Dapitan Sports Complex alas 6 ng gabi para sa Hatid Saya Concert Series! O, narinig nyo na concert series. Ibig sabihin, series ito. Marami yan. Inulit mo lang eh. Pero nga pala talaga, guys. Libre ba to, Mang Kanor? Nag-ano ko, sabi ko, hawakan nyo yung mga tickets. Uy, walang matigan yung mga libre Wala, lang libre yan. lang yan. Libre ha. Andyan si Shira Sumakot, Diwata, Six Cycle Mind, at Grace mga Note. Grace Note at Love Radio DJs in collaboration with City City of of Manila. And, Hi, Mayor. Celebration of Women's Month. Women's Month. Women's Month. Women's Di ba? Sige! Para kabusis ko yan. Sige! Itaktak mo. Itaktak mo. Iba yun! Galaw ka! Okay. Knows no Halo? boundaries! No boundaries! Boundary time na! Aba, may winner ang Feel Good Morning Uncle Dagol Tanya Chinita Mang Kanor sa Love Knows No Boundaries. Kaya laksan na ng mga babaerong drivers ang kanilang radyo at headphones.
At sino ang nanalo? Kung ikaw ay nagmamaneho bilang isang Lala Move Rider! Lalamog. Lalamove? Lalamog pala. Ito po si Mang Kanor, lalamove daw ng babae. Ay, wala naman ako sinabi lalamog ng Lalamove babae. Rider, babaerong Mark Jess Concepcion! Mark Jess Concepcion! Isang babaerong Lalamove Rider, congratulations! Nanalo ka ng 1,000. Napalunok ako eh. Nakakamiss lumanok. Nanalo ka ng 1,500 pesos. Hatid sa atin ng Pride Detergent ACS. Mark Jess Concepcion. Paano mo kukuhanin ang premyo? Andayin mo yung tawag ko, Mark Jess, ha? Tapos hati tayo, bis. Hoy! Ay, Hindi, joke sa'yo lang, na joke yan. lang, joke lang. Salamat na lang Sa lahat. Mark Jess Concepcion. Magpalista na sa mga hindi pa nalista para magkaroon ka ng chance sa mga kaibigan. Punta kayo sa aming impilan dito sa MBC Media Group Building. Pasay City, katabi tayo ng Star City at Aliut Theater. Oradesa. Palista na kayo sa ating mga Palista na. kandito. Pag hindi kayo palista, wala kayong chance ang manalo. Oradesa. Oradesa. May chance ang manalo pag nasakyan Tama kayo na. ni Tita Max. Ay, Diba? oo. Pwede sakyan Correct. nyo? Pag nasakyan kita, buntis ka. Sana all, sana all. Ganun lang. O, shoutout na tayo. Shoutout. Buena mano sa mga kanina na pa nagte-text na UV Express drivers. Ang team Charlie Papa, sabi nila salamat na lang sa lahat. Kuya George. Marunong na rin kayo sumagot. Marunong na rin. Dagan salamat. Hello. Sa lahat. Hello sa Philippine Navy, kila Miss Mars, at hello din especially kay Attorney K. Good morning po. Hello din kay Tita Estelita Adan. Salamat na lang sa lahat. Hello kay Jermart Morgado at sa Grab Drivers Team Morning Goods na babaero. Salamat na lang sa lahat. Ay, tatanong ko sa'yo, ang tugon, tapos sasabihin mo salamat na lang. Good morning din kay Rizaldi Ponce, ang tugon, salamat na lang sa lahat. Hello kay Alfred Marcelino at sa mga pedicab drivers ng Palasan, Valenzuela at Siri, ang tugon, salamat na lang sa lahat. Jobert Virturas. Hindi siya may blender Blender? Isama mo na air fryer dyan. Ayun Ikaw, na guys. Pero pag blender niya, pwede. Pag air fryer ko, hindi. Shout out, happy birthday kay Eliasar Virtudaso. Ang tugon, salamat na lang sa lahat. Ay! Parang nanay ko. Parang lula ko. Ay! Galit ka, galit. Galit sana ako. Maniwala na sana ako. Go. Ay, si Ate Lina Gabaw at siyempre Ate Lorna Oliera sa Ate Lilibet Peña Flor. Yan, mga suki pala. Ate Him Valenzuela, Noria Lagpalo. Ang tugon, salamat na lang sa lahat. Shout out sa batchmate ko na napakaganda, Eds Engracial. Ang tugon, I love you, Ed. Hoy! Ay, alam ka, sabi ko kasi maganda eh. Ang tugon, salamat na lang sa lahat. Oh, ano pa? Good morning. Ay, bukas again ha, March 7 po, alas 6 ng gabi sa Dapitan Sports Complex. Magkita-kita po tayo, libre yan. Ha, pumunta ka na, andyan kami lahat, kompleto kami dyan lahat. Yes, kita-kits tayo mga kabisyo. Salamat sa pag-uban-uban. Happy weekend. Kasama niyo po ang Uncle Dagon. Tita Max, Tanya With Chinita. Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ang tugon, salamat na lang sa lahat. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!